Let me guide you on this whitelisting para dito sa once in a lifetime Genesis NFT sale ng Icons of Thea. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to your YouTube channel for your NFT playtime reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! Okay guys, remind ko lang kayo na may existing giveaway tayo with Icons of Thea. Itong Glim.io specifically sa ating community. Mananalo kayo ng mga character pack, pati skin, which is pwede nyo gamitin sa larong ito, mga NFTs po iyan. So ilalagay ko to sa description below, pati sa ating Discord community. Pero huwag kayong mag-alala, kung di kayo mapalad na magiging winners ito, may chance kayong makabili ng kanilang Genesis edition ng mga skins pati icons. Ito yung NFT nila sa game na ito na Icons of Thea. 1,000 players ang may chance to participate dito sa kanilang Genesis sale. At yung Trailblazer program nila, ito yung pagiging whitelist dun sa February 1 na event na ito, ay mag-i-start on January 14 hanggang January 27. So, upon the release of this video, buhay na buhay pa po itong event na ito. So, tandaan nyo guys, sa January 30, dun nyo malalaman kung kayo ay nanalo. iconsofthea.com na email address po ang gagamitin nila. Pag hindi po sila ang kumontak sa inyo, most likely scam po yun. So yung Trailblazer program nila, ayon dito sa kanilang Medium, may 4 na different application pools. Pwede kayong sumali dyan sa 4 na yan, walang problema. So makukuha nyo syempre yung kanilang Genesis edition na icons. Yung mga icons na yan, yes, meron silang regular icons na pwede nyo gamitin sa game kasi free to play ito. Pero ang advantage ng NFT na yan ay may mga ganitong attributes. Ayan, no, token ID, icon character ID, icon character serial number, tapos pati may game progression, mga level and experience, game mastery stars, title and tags, pati save games. Ayan, so ayan yung utility ng mga icons po natin. At 10,000 lang ang minint nila. Okay, ganun lang kakaunti po yan. So makikita nyo dito kung magkano, $9 lang, murang-mura, 450 pesos. Pero kung gusto nyo lahat ng first edition na yan, ang bibili nyo yung character pack nila na worth $49. Ayun yung mapapanalunan nyo dito sa ating Glim.io with Icons of Thea. Kaya sumali na kayo dito sa ating pa-giveaway, sayang naman. Yung skins naman yan, huwag kayong mag-alala, hindi makaka-apekto sa game. Kumbaga, appearance lang po magbabago parang doon sa mga MOBA nyo, di ba? Wala namang dagdag na attributes sa game, pero iba kasi yung palamuti, parang bragging rights din yan. At scarce po ito. Once na mag-release sila nito, hindi na sila magre-release ever. Kung baka kayo lang ang meron nito. For example, yung uncommon skin, mag-iiba yung weapon, pati equipment ang icon nyo. Yung rare skin naman, mag-iiba yung hairstyle, pati artwork as well. Sa Epic naman, magkakaroon ng in-game animation, no? New pose, pati ibang models for weapons and equipment. So yung legendary skin, syempre ibang-iba na daw, para daw mukhang new character na siya. So 5,000 na uncommon, 1,500 na rare, 500 na epic, at 250 na legendary skin ang imimint po nila. May mga unique Genesis tag din ito. So $15 lang to, murang-mura na naman, no? So free to play na to, tapos kung bibili kayo ng NFT, mura pa rin yung kanilang NFT. So yung legendary lang medyo mahal, $249. Pero the rest, halos cheapskate alert lang po. Paano mag-join dito sa Trailblazers program nila? Tandaan nyo, hindi kayo limited sa only one pool. Pwede kayong sumali sa lahat na yan, lahat ng event na yan. Pero dapat per spot or per pool, isang tao lang po ang pwedeng sumali doon. Para naman, di ba? Yung iba ay makakuha ng spot dito sa NFT na ito. So number 1, community events. So 175 spots ang kanilang ipamimigay po dito. Yung mga giveaways nila, game competition, quiz contest, meme contest, tapos sa mga AMA sessions sila magpapag-giveaway din po sila. Tapos yung community content, yan, pwede natin to ipasa sa kanila. Yan, post showing and discussing Icons of Thea, gameplay, lore, tokenomics, teaser, characters, etc. on social platforms. Artworks, meme, videos, pati mga new character designs and skins. Para maging eligible, kailangan nyo po i-click itong form na to.
doon nyo ilalagay yung link ng inyong ginawa. Ito po siya, ilalagay nyo yung email nyo, Discord username, ERC20 wallet, tapos yung Twitter username, pati yung links na ginawa nyo na content para sa Icons of Thea. Tapos meron silang Herald program na 250 yung spots nila. So sabi ito, 100 ng spot na yan ay first come first serve. Sinong unang makaka-reach dun sa level na Herald na expert. Tapos 150 dyan ay will be given throughout the next week in the form of contest, giveaway, pati other cool activations. Ito po yung Herald program nila. So may mga level dito. For example, yung Novice 1, kailangan mo lang makapag-invite ng 10 people sa Discord server nila. Yung Journeyman, yung level 2 nila is mag-follow sa Twitter pati sa Telegram group after mo makapag-invite. So parang prerequisite yan eh. Sa level 3, make a post about Icons of Thea sa mga social media platform. Ito yung level 4, no? Magkikreate ka ng piece of content or art. Tapos sa level 5, dito na yung first 100 na makakarating dito magkakaroon ng whitelist automatically pag nakapag-invite na kayo ng 20 people sa Discord server. Yung level 6, ito lang naman yung perks niya, exclusive Herald skin. So pag nakapag-hold kayo ng icon pack, yan, kung nakabili kayo, then naka-hold pa kayo ng epic or legendary skin. Then meron pa silang Gleam contest, 400 spots po ito, sayang naman. Yung top 50 dyan na may pinakamaraming referral ay automatically magkakaroon ng spot. Then 350 is will be awarded randomly. Ito po siya. Kailangan nyo lang naman ng at least 100 entries dito. Mas maraming referral, mas higher chance of winning. Kailangan verified kayo sa Discord server. Tapos i-email kayo sa January 30 kung sinong panalo. So ito yung 11 ways to enter, no? Follow nyo Icons of Thea. Retweet natin yung Icons of Thea, yung kanilang pinned post. Mas maganda dito nyo na gawin para sure kayo sa i-retweet nyo. Retweet natin to. Retweet. Join kayo sa Discord server nila. Sa Telegram, sa announcement guys, pati sa kanilang community Telegram. Panoorin yung teaser nila, pati mag-subscribe sa YouTube nila. Ayan, pinapanood natin, tapos nakasubscribe pa tayo. Continue. Visit yung kanilang Facebook. I-like nyo na rin. Follow sa Instagram. Ayan na, followed na. Follow yung Medium account nila. Tapos isasabit natin yung ating ERC20 wallet address. At magkakaroon kayo ng referral link na pwede nyo i-share sa mga friends nyo. At magkakaroon kayo ng extra 20 entries. So yun lang guys, no, makakuha na kayo ng whitelist para sa NFT sale. Remember, kaya natin sinusuportahan din to dahil free to play ito. Okay, you don't need to buy anything, makakapaglaro kayo at makakapag-earn kayo as promised by the devs. Pero syempre, added Pogi points kung meron kayong skin sa larong ito at added utility rin yung mga icons na NFT na yan na nabanggit ko rin kanina. Pero syempre, hinay-hinay lang din, no? Always remember to risk an amount that you can afford to lose lang. And also, enjoy natin ito in the future. So, ano sa tingin nyo guys? Comment down below, but don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys. Babu!